Ilalagay niya. Yun na yan. Yung camera na yan. Dapat yung nakausli. Dapat yung nakalabas. Para 360 degrees. Why? Hindi, okay lang yan. Para dito, no? Ilan binili mo? Ayos. Isa sa bili. Morning. Ganda niyan. Wi-Fi lang. Email. Email lang. Tapos, same ano yan, same email. Ang ginagamit ko rito, yun din ang gagamitin yung email. Kaya, madali lang. Kasi, kung bibili ako sa Pilipinas, kasi tinatanong mo, ano yung address, yung location. Wala, basta Wi-Fi lang. Tapos ikaw na nakikita mo lahat. Isang password lang, isang username. So, yung Wi-Fi doon, pwede mo siya nakikita sa Wi-Fi. Wi-Fi nila din. Madali lang na yan, ito kaya lang sila. Ito, nandun ka naman pag gano'n. Kasi ang atak ko, bili ko. Hindi mo nabutin sila, no? Sabi, sayang. Kung may budget pa, may tutulong din pa. Sabi na, walang paano. Ayun, nakakabitol ka. Anong? Wala siyang wiring. Ano lang yan? Extension? Madaming extension dyan. Hindi, bigyan kita ng ano. May sukot ako natago ko kasi may bantay ako dyan. Kukuha ko ba yan? Yung mga co-worker ko nangihingi. Kaya? Ito diba? Ito. Okay lang? Okay lang. Ito nagdagdag pa ako sa backyard eh. Kalat ng likod. Yung binibenta yung dito na. Hindi ko kaya di ka, malado siyang space. Ano yung kunin? Medyo matagal lang ng load na. Parang saglit lang. Pero nag-ano yan, tingnan mo yung sa La Union. Yan, sa La Union. Ito nga mas bilis pa, ayan. Bilis di ba mas mabilis pa sa Pilipinas? Yeah. Anong oras na dyan? 11 na. Sabi na. Pwede mo siyang i-move. Yan o. Pwede mo silang kausapin. Sa labas din ng bahay. Sa loob yun. Yan, pwede ka rin mag-record. Pero may subscription ka kayo? Wala. Wi-Fi lang talaga. Kaya nga eh. So hindi ka nagbabayad sa... Wala siya, kaya yun ang kagandahan ng kaya well recommended ko ito. Wala siya, yung Wi-Fi mo lang, Wi-Fi lang. Kasi tinatanong ako kanina, subscribe or Wag ka nang wala akong subscription, maniwala ka. Ito di ba na ano ko na. Mas matagal pa nga dito sa atin. Yeah, dito yan sa atin. Nisibilis sa La Union, yan, layo. Yeah. Bilis. Ang dami, alam mo kung bakit? Ang dami kasi naka dito eh. Naka-connect. Ang dami namin eh. Yeah. Mga iPad ng mga bata, ilan yan, ilang gadget. So, sa katutak na gadget kami. Biro mo, di man yung bata. Tag ilang gadget eh. So, ako na lang, ilan na. Phone. Kaya nakakonect yan dito. Ito lang yung move mo dyan. Ito yan. Kasi marami kasi, yan, kunwari yan, ano. Pwede mo matagal lang, pero okay. Dito yan, sir. Yan sa likod. Sa backyard ko. Bobby boy!
matigas yata yung bato niya. Kaya nga. Mag-business sana tayo, kuya. Anong gusto natin? Doon sa lechon. Oo nga. Ibenta mo naman na. Wala tayong tao eh. Ang ginagawa ko, taga-ano na lang ako, parang Dalawa tayo. pwede rin. Pero sino ano natin? Kasi hindi ko na rin kaya eh. Kaya. Kasi doon sa Pilipinas, lechon. Oo, yung ang gusto ko. Yung kapatid ko ba yan? Oo. Yan ang gusto ko training doon. Yeah, Pero dito kasi, okay yun. Basta makakita ka lang ng tao. mga customer. Hindi, yung customer meron na ako eh. Anong tao? Yung tao na Employee? magbubuto. Oo. Oo. Yung mga bagong dating, ganyan. Oh, yeah. Kasi ilang years ako na mahirap. Ako lang mag-isa. Dalawa tayo ko, kayang naman yan. Sayang na. Pero walang space dito. Wag dito. Oo nga. Walang space dito. Pero- Doon sa inyo. Oo, pero preparation everything. Mahirap? I think. Okay yan. Yeah. Kasi Baka naglalechon muna. din ako doon. Ayun nga eh. Nung ano yun, nung before ako nag-move dito. Kaya tinutulungan ko eh. Oo, nakita ko nga yung business niya. Ayos lang lang. Ayun. Oh yeah, makawat kilo kasi. Muna, Ilocano ta. Ilocano na solid ka naman. Masok? Ay, naikabit na yun. Di okay na rin yan. I-open, may app ka na. Kunin mo na yung form mo. Meron na po. Tignan natin. Na-set up ko na. Ay, okay na. Yeah. Bagalaw na ba? Oh, Ay, ano pala. Recorded na tayo. Anong SD card ang nilagay mo? Anong gigabyte? May SD slot yan ha? Oo. So bumili ka ng SD. Oo, dapat bumili ka. Sa akin kasi nag-subscribe na lang Ako, huwag ka mag-subscribe. Sabi ko sa'yo eh. Yeah. Magkano yun? Kasi yung SD ay lalagay mo pa dyan tapos kung mapupul Hindi, nag-delete naman siya eh. Okay yun. Oh yeah? Kaysa mag-subscribe ka. Yeah. Kaya dapat ka. $2 per month lang naman. Really? Oo, okay lang. So, lahat ng ano yun? Daddy, balik ka. Lahat na yun. Make sure na baka mamaya isang vlog. Pwede mo i-cancel anytime, di ba? Yeah. Pero make sure i-charge ko lang ng isang one time lang. Yeah. Para parehas yun yung anong sa tinisong natin. That's right. Diba lang? Sa akin, nilagyan pa ng 1 to 8 ba? Na-charge. Tapos binibilit-bilit mo. Hindi, nagde-delete automatic yung pinaka-una. Oo. Kasi kapag napupul, sorry. Oh, tsaka hindi naman yun ang ang goal mo naman kasi yung recent eh. Yeah, Kaya kung mag-check ka, Yeah. yung recent naman. Very ano yan? Good morning, Kabsat. Yung bayabas mo, hindi ako kumuha. Ay, Wayne, paalak na Hindi, nakita ko, ang dami eh. Sa picture. kanak tumanin ah. Oo. Kaya meron ka ng ano dyan, camera. Ay, Hindi ka pwede si kumadre mo, nare-record ka dyan. alright. Okay, nare-record ka. Yun na nga sa bahay ako, huli Hindi mo. ko off put na rin ako. Ay, di ba? Sige, dito muna ako. Pagdagali yung ano. Daddy, Ah, pwede mo sa tunuan. ako naman, kung may... Ingat ka lang, murot no? Nakasimurot dito lang. Sakto lang sa pagsunod. Okay. Ipabot mo lang yung kapot mo. Baka mabutikan, natulati natin ng minsan. Luwa lang ah. Bakit nagpasentro ka? Kasi malinag mo. Talaga.
Nagkalita ka te. Di ato, di muna. Delikado ka tol. Sa natin na ko nakikita. Luwagang. Nang nagalitikisip sila nga speed sa tasihan ng mall. One time ka. Saya na ako anak. Diyan na tapos siya para sa ilangan. Naisugtugak, nagkatay sa bangko. Tugak ka. Oo. Ikaw nga kuwanan. Tapos, nagalapit ka ting na gamon. Perdi ka, di ka makabike, pulon. Ay, tawanan pa kuwan. Tindahan sa perdi. Tindahan. Naging grade ka rin, 50 tayo na kasi, tindahan lang. Mamayin ko yun natin. Natawag siya kaya tayo, ikot. Ikot na, sarada nga yung mamag na ganit sa ima. May sarada ka pa siya. Kami nag-labs ko, nawara. Wala makita ko sa tatangay kamera. Di camera? Kasi, Ay, wala hindi ka. Tapos may tawag mo. Kasi may gusto laki ko. Kami din na pala i-rewind ko. Nagsigayan, sigayan. Dibagan yung ito. Namakil yan. So, tanak ng gusto. So, dati, sa Nagigres, naunad ko na, bagya. Kung ano, mga lakamot ko pa, extra, yung nakapako ng mayanit ali. Hindi ito mga nalilinis, kita makiwala ng muda. Ang damay chismis ni Bakit Petra, ni ko ang damay ko. Ang damay chismis. May rin na pa, nawang kami. Kasi kita sila si Porto. Madino na tagit dito, politak na kan natin ang sabi ako tagit sa kanya. Ay, pwede mo na. Lagi na siya naram, hindi mo naka-extend, nakakunyari. Wala nang tagit sa kuwa. Nagpagkasit na rin ito. Mo ito pa na. Ito na rin, hindi niya na nagpalitak sa kumpita. May damit lang. Hindi mag-atang sila. Nasa Jane Court, nagiging na Dito mga ko. na wife, nagataw. Yun. Iya. Ha? Oh. Hindi, slow cook. Oh, wala. Bueno, mampot na. Kasi ito, ori dito ni. Apa dito yung awanan? Oo. Kita mati na yun, ang tinimanam natin eh. Yan eh, sa ruturak na yun. Mga nakati ata, ikaw dapat nakabitin. Nakabitin na Buwan. Mga nakati ito. Di ba? Sumursurot yun yata, di ba? Ano, surusurutan na dyan yung camera eh. Surusurutan na tayo. Yeah. Well, masakit na. So, isabit mo.
Nakanik to yung bang. O, ito naman ito ah. O, susurutan na kayo. Paratak sensor na yan. O, yan. Device camera. Alam niya dan mo ah. Alam niya dan mo. Anong tayo kokso daw pa kailaan? Temporary. Ito naman. O, yan. Ay, sabi mo ito. Oo. Kokso na ikoksan. Pero nagkado naka-wire nga ako. Nga. Hangal kita na. Yung kabil ko lang. Hangal delikado ata. Ha? Ang magkidi-delikado yun. Ano lang kasi. At pag siya ata na ba ito, waterproof. Waterproof ata. Yan, nakatutok yung jatan eh. May camera. Hello! Wag na sa mga oras niya. Para takto sensor na. Mayroon sa kamera lang. Kata. Nakarayan to, Joy ka. Balik. Hindi lansa lang ababasit. Ah. Lansa ababasit. Pagilan sa. Wala, di lansa lang tayo. Pag may ko lang. Di ba mas nga lansa? Jai. Di ko. Jai. Nalakas na lang ang tastaran. Pintas tatan. Pintas sensor na niyo. Surugan na. Oreg lang na dito niyo. Hindi masakop na data. Among pintasan ko mga lugar na ata. Dito. Sa masakop na amin, ore may sa lahat. Hindi nga kaya. Kaya naman tanong tayo sa web. Tataka-agree ko sa'yo. Suggestion ko lang ah. No, tanong ako. May salakan kinakakal mo hindi lang kasi data eh. Yan. Siminto mo lang pang kabilat. Ore ata tayo. Hindi kayon. Nakasabit na kasta na yun. Tagal ko sa tama, masakop na suggest ko ni Jasper. Iyakat kong to. Well, ore ka naman natin na isa. Natry ka sa tempo. Dadadat ko masakop na mati. Yung oras sa rumong ni Jasper eh. Suggestion ko lang. Sabang, apay tag, nasayang niya may isang ako, gadget mo. Data ka, agree ko sa data nga perperme. May isa, may. Magtayo ka. Yeah? Yun ako rin may tanong. Kung nabagay ka pa hindi ko nga ano mo naman magdagamit lang dito magkitang mo lang dito. Datangar ka, agree ko. Hindi magsayatan na. Sa alwada man ang di ko, di pakatin na ganda, delikado. Ito, natin naga di Sabado. Pero yung nasakit di ko. So, alagaan, tabagin. Talikat di ko. Natalakot di ba ako kaamoy. Ito, arayanta ni Jasper. Oh, clumsy chick, okay. May ipinti tayo yan. Ano makita lang sa kamera na nalagyan natin. Well, tanong kamaksaya. Yan na, sa kamera na natin. Nalagyan natin. Ha? Ang dapat ng karabato. Nandun ma?
Atarata. At atakayo. Butam. Ikadan durata orang arat silaw, mapali mga ikadan hindi tatang pagkayatan ng minat agricos. Right. Baling pati ka rin nagitan. Right. Masakop ng amin eh. Ora ka nang dalatawaga ka. Nonig nga duwa. May salaan. Barikada. Pintas. Quality ko nga da. Di Ilocano. Hindi lugar na ni Jasper ata. Red. Lapit sa ti. Panata ti.
Uwi na. Tanong muna, at least may guide ko. To nag-subscribe kayam. Punalakan mo kita, nag-bit yung tanaw. Sunod ba kami? Narigat, nakagana. Siyempre, dapat ano si Paragraw ka. Yung mga ng dante ti kuya, ano parang Medyo kas na mapaka ka na physical eh. Siyempre, importante nga no, di health ko. Kaya na kaya, hindi lang. Hindi nga isak na busy ko dyan. Yang amo na pagkita sa tatay na ba hindi nga rin din. Natakot. Siyempre, hindi ka may stress ka, Friday. Hindi number one nga kalabang stress na siyempre, imasa, alcohol, hindi complaints pa eh. Hindi ako sa bruta. Ano ba? Friday mo, grabe ko kami ito. Nagpa-vaccine ka? May sangkot. So, parang baga sa akin dito. Alam mo na may san. Adam, ang gusto na dito rin dito. Brad, may suggestion ako. Ito, mas maganda. Dito yung muna ikabilin. Apay ko na. Agree ko smooth lang eh. Maala na maamin. Sa may salang ito. May salangan. Data ka ng 360 agricus data all the way. Yeah. So, ang problema, ma-sense na maamin. Right. So, may isa lang ikabin mo makakuha ka timesa. Makakuha ka. Makatipid ka timesa. Right. Tap na mami na ito. Nag-sensitive, wag na ka sumuro. Yeah. So, ito lang, isa lang. Dito lang muna. Pero kahit kung makita sa ganito. Hindi, mas maganda rito. Makikita dyan. Lahat kita. Hindi, sa likod, sa loob po. Oo, Ito yan, basta dito. Takot yan. Kasi gagano'n naman yan, iikot eh. Yeah. Oh, Para yan. at saka isang kwan na lang yan. Oo. Isang wire. Kasi ang purpose mo, magkikita lang doon, makikita yan. Tsaka isa pa, Di ba isa, pang-reserva, no, anas parigan rumor ka, no, gawid ka niya. Dapat mo si loob ti kwarto, isumlaan. Right. Sa loob ng bahay mo. Oh, yeah. Oh, at least the spare mo kami sa cabin mo dyan, ulag ti balay mo. Right. Oh, yeah. Kasi di ba, ganun ang ginagawa ko eh. So, suggestion ko, dito lang. Yan nga lang. Oh, yun. Para isang ano lang, movement. Movement na yun. Tama. Okay. No? Okay. Salamat kuya. Yun na. O, dyan lang. Pero pag ano yung muna, wag mo na apurahin kasi diskartein mo muna kung paano mo siya lalagyan mo ba ng kahoy or ano. Wag mo muna apurahin kasi matagal-tagal pa naman ang uwi mo eh. Pag-isipan muna pa yung wag yung bara-bara ba. Oh, daming napupulot ni marami siyang napupulot ng extension. Pwede yun. Yung pang camera talaga. Hindi. ako ka, nabili mo na eh. Alam ko yun, yung puti. Oo, nakita ko yun, pero hindi ako bumibig ng gano'n. Yung mga ukay-ukay lang. Sige. Okay.